62 floor dito sa may BGC mga Indians, dito sa may tower mga Indians. Install kami ng kurtina mga Indians. 62. Ayan, darabi ang hagdanan. Ganap nyo na doon si Boss Dom sa si Uding. Hello mga Indians! Good morning! DCB TV. Please subscribe sa my channel. Please subscribe. Video na video. Ayan, dito kami sa may BGC, no? Sa may 62 floor. Mag-install kami ng kurtina, no? Kasama din si Boss Dom sa si Uding. Tatlo kami dito. So ayan, samahan nyo kami. Dito kami sa 62 floor. Ito yung, kita yung naman yan, dito yung buong Metro Manila dito. Ano yan, so? Ayan. Ayan mga yan, so. Ayan. Sinabi ko yung kurtina namin, ikakabit namin. Ayan yung boss namin ng Airfield Legacy, si Boss Dom. Ayan. Yung kurtina ilagay namin sa 62 floor dito sa may BGC. Ayan naman si Uding. Ito yung kurtina pa, ikakabit na yung mga yan. Ito lahat. Ayan. Ito naman gawa ng Epic D concept dito, itong kurtina na to. Ayan. Ayan. Ayan si Boss Doms. Ito ganyan si Dom. Sa may 62 floor. Ayan, si Boss Doms. Shoutout kayo Boss Doms. Kain ako kayo mga Indians. Magandang hali mga Indians. Ito na yung nakabit na kauli ng mga Indians. Ay, puti siya. Ang kinabit namin ngayon. Ayan, yung kinabit namin yung Boss Doms, ni Megong Doms. Mga Indians, kulay puti. Ayan. Tapos dito mga Indians, dito sa may 62 floor. Ayan, BGC. Ayan mga Indians, malaki pala yung RCBC dito. Ayan, RCBC. Ang laki. Ilang floor din yan. Tapos may mga building dito mga Indians. Mga Indians, oh. Ayan. Ayan mga building. Ayan mga Indians. Meron din dyang, ano doon? Yung siguro, ano yan? Helicopter. Ano daw? Yung pag may helicopter, dyan lalapag. Ayun, may mga helicopter din doon. Helicopter? Ha? Doon. Din doon. Ayan doon. Marami dito. Marami. Alam marami. Ha? Ayan. Okay mga Indians. Ito yung kurtina sinabit namin dito sa may 62 floor BGC. Sinabit namin ng kulitas. Punta natin si ano yan, si Boss Dom, si Megong Dom sa kabila. Ano yan, si Megong Dom, si Boss Dom. Nagkasabit din dito sa may kwarto dito. Ayan, si Megong Dom, si Boss Dom. Ito naman. Ito yung ano to? BGC, BGC. Ito yung mga BGC. Manila Polo Club yung golf course niya. Manila Polo Club pala yan. Ayan pala yung Manila Polo Club. Yan, yung golf course na yan. Ayan, ang lawak pala ng Manila Polo Club, oh. Yung golf course. Ayan. Ayan. Ayan si Boss Doms. Kasabit niya na yung kurtina. Ayan yan, ito yung installation namin dito sa may BGC, sa may 62 floor tower, dito sa may BGC. Si Uding, ayan. Ding, kaya na muna Ding. Ayan si Uding, mga yan. Nagkakabit si Uding ng plugs. Ayan. Ayan, dito sa may 62 floor. Hello mga Indians, kain muna kami mga Indians dito sa may 62 floor, BGC. Ayan si Boss. 62 floor eh. Gulo. Ayan, kain muna kami mga Indians dito sa may 62 floor, sa may BGC. Saan? Ayan si may Dom, si Boss Dom, saka si Uding. Kaway ka Ding, from Iloilo yan si Uding. Ayan. Sa harap ng 62 floor. Ayan. Hello mga Indians, dito tayo ngayon sa ma-install namin yung kurtina ng Indians by Epic D concept by Boss Doms. Ito mga Indians, pakita ko sa inyo. Indians, so, yung kurtina na install namin. Ayan, mga Indians. Mga Indians. Dito sa 62 floor. Ayan ito. Dito sa taas, nag-install kami ng kurtina. Ayan. Nanti sa kabila mga Indians.
sa kabila. Ayun mga Indians, dito sa kabila. Ito yung kabilang side. Ito lang yung kurtina. Ayan. Ayun mga Indians, oh. Ito kami sa pinakamataas na floor, 62 floor. Ayan yung baba. Pag dito ng kotse, parang lalaluan siya. Ano daw? Ayan. Ayan mga Indians. Dito sa may BGC, Taguig, kasama ko si Migundong, si Musdong, saka si Uding dito sa may nag-isok ng kortina. Ayan mga Indians, ito yung kortina na-install namin. Ayan. Okay mga Indians, salas mo lang, galbisyo mo, magpapakip, sana kaputin ko lang. Bye bye mga Indians!